Hi guys, ito na naman yung gagawin ko ngayon. Maglilinis ako ng ref. Yan. Kasi guys, yung mga anak ko na iwan, hindi marunong maglinis. Yan siya, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kadumi. Diba? Yung mga anak ko, hindi talaga maasahan ito. Ay, Diyos ko. Intindihin ko na lang kasi tayo mga nanay, ayaw na madumi. So, lilinisan natin ko isa-isa. Dinifrost ko para ano, malinisan siya. Okay, let's go. At umpisa na natin maglinis. So ngayon guys, panglabas ko muna yung mga ano dito. Ilabas ko na yung mga soft drinks na iba. Yung mga iwan dito na sito. Tapos nilipat ko nila ano, pinagandar siya. So matagal ko guys. Matagal ko kapakain. Kaya sa sobrang dumi. Matagal ko. Sobrang dumi ba? Oh, Diyos ko. Matagal na din kasi kung ano na to guys. Yung meron na to, siguro nasa mga 19 years. Yung ref na to. Hindi pa pinanganak nung ano, panganay ko nandito na to. Ref to na kung ano ko binan. So yun, pangtanggalin natin. Diyos ko. Sobrang dumi. Nakita niyo yung kanina, di ba? Sobrang dumi. Ano talaga to? Anong brand ba to? Ay, sharp siya. Ang anong galing, no? Hindi pa pinanganak yung panganay ko ngayon. 20 years na. 19 years na kung ano. Kasi lang pinalawang siya pero okay naman. Gumagana ka din. So, makakain ko muna siguro guys. Kaya sayang ko yun. Pinakain ko muna siya kasi sayang yung kuryente. Diba guys, hindi kayo makakaniwala. 20 years na to. Almost 20 years na. Yung freezer ko, ano din, sharp din. Nakilay pala kong sharp. So yun guys, nakakatulong din pala yung ano, hindi pa bilinis na lagi kasi hindi ko nililinisan ang anak ko. Hindi na sila agad. Ano, agree ba kayo dyan guys? Pag hindi nililinisan palagi, hindi sisira agad. Pag mga bata lang talaga maiwan, mga anak natin maiwan tayo mga nanay, hindi talaga maasahan. So, sagat-sagat na lang guys pag ilinis mga nanay. Kasi pag anak ko, hindi ko maasahan. Pero at least, kung hindi natin man silang maasahan, masipag naman mag-aral, okay yan. Kahit di maasahan, pero masipag mag-aral. Kung saan naman, maasahan mo siya, pero hindi masipag mag-aral. Kasi kung masipag mag-aral, matututo din yan pagkatapos. Pag magkaroon na sila ng buhay, matututo din yan. Magkaroon na sila ng sarili buhay, sarili nila. Kumbaga independent. Nakatututo din sila maglinis.
Sobrang kapal ng yelo. Tingnan niyo guys, oh. Sobrang kapal ng yelo. Ayan. Ayan siya guys. Ganun din natin ng plastic. Nakuha na siya. Sobrang bilis naman. Hindi kasi pwedeng ano ito, chilo kasi masira. So, dahan-dahan ito guys. Ay, Diyos ko. Hirap. Hirap ko ng ice niya. Nagkaroon niya ito dito. Nakaano yung ice. Diyos ko. Ayan siya guys. Sa wakas nakuha. May isinding na iwan. Tapon ko na lang ito kasi matas na siya. Malangin na yun kasi. Tapon ko na lang. Ayan. Oh. Ayan. Sobrang kapal, diba? Yellow. So, ayan na siya guys. Wala na siyang ice. Pero, mayroon pa dun sa loob. Kailangan kong kunin. Na-stuck siya. So, medyo, paanohin muna natin siya. Ay. Maluma na talaga siya guys. Pero, napapakinabangan pa. So, ito na siya guys. Ayan siya. Ayan. Nalinis din. Ewan ko kung andar pa to. Ayan. So, kaiba na talaga siya kaysa kanina. So, ibabalik ko na ang ating mga soft drinks. Sana aandar pa siya. Kasi diba, inayos ko pa dun sa loob. Patay ako nito sa anak ko pag masira. Kasi biruin mo naman, mag 20 years. Ay, umandar pa. Milagro, praise the Lord. Akala ko hindi na aandar. So, ito yung pangbenta. Ito yung gatas ni Nana. Meron pa ng isda dito. Mission accomplished guys. Nalinis din sa wakas. Yan. Ang sarap sa pakiramdam pag nakalinis. Masagit sa pakiramdam. Nalinis mo na lahat.
pinalawang na talaga siya. Dahil sa sobrang tagal na. Tapos mga anak ko lang iwan dito. O, diba? Eh, magagalit yung mga ginakis ko pag utusan ko. Sabihin, daldal ako ng daldal. Eh, paano? Hindi naglilinis. Tayong mga nanay gusto malinis. So, yun guys, sa wakas, natapos din ang aking paglilinis ng aking ref. Once for 3 years. O, diba? Ayan na siya ngayon. Magagawa na lang ako ngayon ng ice para may laman dito. Hindi ko nire-ref lahat ng soft drinks kasi baka bumigay. So, paunti-unti na lang. Pag may bumili, isa, pasukan ng isa. Ganun ako. So, yun guys. Thank you. Sana nagustuhan nyo ang aking vlog for today. Sana wag kayong magsawang sumuporta sa akin. Huwag nyo kalimutang i-like, share, comment, and subscribe to Carida Vida Vlog. Bye!